Hello everyone! Miguel love shout out to all my friends all over the world. Maganda ang araw ngayon guys, kaya pupunta tayo sa garden at titingnan natin ang ating tinanim ng nakaraang araw kung buhay na ba sila. Ayan, kasi malakas kagabi guys ang ulan, sana hindi sila nalanta. Ayan. Samahan niyo po ako guys at papunta na ako doon at bibisitahin natin ang ating mga halaman at kukuha na rin po tayo ng mga gulay. Ayan, come on my guys, stay tuned at dadalhin ko kayo ulit sa garden na kung saan ako'y palaging nagtatanim ng mga gulay, mga bulaklak at kung ano-ano pang mga halaman. Ayan na po guys, na nakita natin, okay naman po ang itinanim natin. Halos na buhay naman po sila, maliban sa isang ito guys, naglaglagan ang kanyang mga dahon. Ayan, parang nalanta po siya, siguro sa matinding ulan. Pero nakita naman po natin na parang buhay naman ang kanyang mga sanga. Antayin na lang po natin next day at malalaman natin kung talagang mabubuhay siya. Pero itong iba ito guys ay kitang-kita po natin na buhay na po sila. Ayan. Malakas ang ulan kagabi kaya ang daming dumi na naglaglagan dyan sa upuan. Kaya lilinisin na lang po natin.